And I think to myself, what a wonderful. Hello guys! Pupunta po kami ngayon sa bukid. Doon sa tinuturo ko po noon sa inyo na fish pond, doon kami kukuha ng ulam. Kukuha po tayo ng kangkong doon. Tara na, let's go! Ay, saglit lang guys kasi sumama yung dog kong isa, si Bogi. Ayan, ikukulong ko muna si Bogi. Ayan, ikukulong ko muna si Bogi. Mag-iiwan siya. Iwan si Bogi. Yan ka lang. Punta na kami guys. Naglalakad na po kami. And guys, kasama ko na naman yung pamangkin ko si Allen. At saka si Pinkit yung yung kasama naming bata. Ayan, pas masurot. Ito yun. Kiniimalamon. Ay tati, pag naantayo gagayim ni nagadumag na kayo na. Mabalin to nga kayun atoy. Ito no. Agpa birthday na gagayim. Wow! March 23. Dito gagayim aja kasabaan ni manong ko ni isuti pag naantay dito dito Ati gagayim agajay kasabaan ni manong ko. Shout out gam kini manong ko nga RD Iglesia. Dajay sa Linardo Aglipay Quirino. Dati dajay naglawang kasabaan na po ni Nain mulmula na idinabit pay. Tapos adamot tin na ibaot nga rambutan dita. Baot na. Ilocano agagayam tano maawatan dagiti pagayam nga Ilocano tayo. Ilocano, Ilocana. Yan dagiti kakadwak ni no pansin. Ni Alan. Bun, malipay agsao. Tuno sumarunomat kanya gagayam kat agpamulak tumot ti sabang kastoy kalawa. Tumot kalawa gagayon ti kasabaak. Wata ni Allen nga no pansin. Say hi! Atamig gayam jay asok ka ni JJ. Data gagayon dagitay kakadwami nga sa aso. Ano da gwardyami mat dati kami karuruutan. Ni Rizal, ni COVID, tsaka ni GJ, tsaka ni Paryuka. Paryuka aji kabasitan gagayam. Yan, intayon. Itino kagagayam ti pagbirukan iti uong. Marbaring ada makita tayo ng uong. Ta matutudumot nga rod. Awamit gagayam. Intayon na ta nagbiro iti fish pan ti masida. Diyan, pwede pa ba nang tayo? Saan tayo kukuha? Saan? Ay, napagalaan tayo banda? Ito duman? Diyan? Diyan, fish pan? Sige, intay ka rin. Tagnaan nga dito, tagsama mo. Dito ni gagayom jay rambutan nga mula ni manong kong RD. Ita. Makita yung tuisuna, itsura na nung sino aji nga manong ko. Ayan, nagitati mulmula na dito bangkag na. So, danto ti pagdawata man ng tirambutanan gagayom kada saba. Diyan tayo nga mapan. Adayupay.
Imagine eh. Imagine Alan. Ah, ada kan itu ya ban-ban ni. Magas? Boy, nagalaman. Gala kami ti balangag man nga si doon. Nay, dato yun guys, nay, naglubumo ni ako. Saan nga itatang dato yan? Lumagtuak ah. Magnatay iti tambak. Gagayin ni ako. Nanipatak atay butas ko. O, dagiti pagagayam ni o, kaya nati biga. Ikat isuday tati uso tata. Biga, nga nakangingina. Gata ni o, gayam naglakun. Ayan guys, yung biga natin. O, ang lalaki o. Nagdadakkel nga biga atin ni o. Grabe. No, dati kahit nagumatang kat han ko ilala ko detoy. Libre nga mayo dawatan. May kailang iteen may. Lika girino. Hindi tan ni gagay magjalaan tayo nga kuwang. Kangkong. Guys, fresh na balang, fresh na kangkong po ito ha. Tik aneh ini. Dekat ini akan kita.
Ano ba?